Kamimengs! It's me again, your Ate Ruby, and welcome back to my channel. So, for today's video mga Kamimengs ay magkukulay kami ng aming buhok. So, sa nakaraan kong video, nagawa ko na ito na magkulay ng buhok gamit ang Crepe paper. So, yung gamit ko doon sa nakaraan kong video is kulay violet at saka red. So, ito nakikita nyo naman dyan sa screen yung kalabasan ng aking pagkukulay noon. So, ngayon, kasama ang aking girlfriend ng aking kapatid. So, itatry na naman namin yung ibang kulay. So, yung gagamitin namin ay kulay pink at saka kulay blue. So, titingnan namin ngayon kung ano yung magiging resulta ng pagkukulay namin gamit ang mga kulay na ito. So, kung interesado ka, please watch this. So, ito, tapos na ang ating 5 minutes na pagbabad. So, sisimulan na natin na ilagay sa ating buhok kung uubra nga ba talaga ito. So, yun nga sa nakaraan kong video, umubra naman siya pero hindi siya masyadong matingkad yung kulay na kalabasan niya sa red at saka violet. So, ito, medyo kumulay naman siya sa ating mga kamay. So, tingnan natin kung uubra siya sa ating buhok. So, ngayon, sisimulan natin. So, dapat naka-black talaga kayo, no? So, wag yung mga damit na like white or yung mga pang-lakad nyo. Dapat yung mga pang-bahay lang para hindi masayang. So, simulan na natin. So, ako yung unang susubok sa ating DIY cream paper. So, ito. Ibababad na natin ang ating buhok. So, ang buhok ko ay may kaunting kulay. So, ewan ko lang sa kanya kung uubra kasi nga black yung buhok niya. So, sa akin may medyo makulay siya. So, tingnan natin kung uubra siya. So, sisimulan ko na ang ibabad ang aking buhok. So, maganda dito mga Kamimengs kung may kasama ka para may mag-assist sa'yo. So, simulan mo na.
ibabad ang paper sa aming mga buhok. So, dapat talagang gumamit tayo ng gloves or kahit ano na pwede nyo isuot sa inyong mga kamay para hindi siya magiging ganito. Ibabad natin siya sa ating mga buhok at least 30 minutes mga kamimex. So, tingnan natin mamaya ang resulta mga kamimex. Maghihintay lang tayo ng 30 minutes, then babalikan ni mamaya. Bye! A few moments later. So, ito na yung kalabasan ng aming pagkukulay mga kamimex. So, kayo na ang humusga mga kamimex. Sa akin, parang may kulay siya, kaunti lang naman, pero hindi talaga siya totally. Nakuha talaga yung kulay na gusto natin, no? Nagamit ang kulay blue at saka yung pink. So, yung pinaghalo ko siya, so, ang kalabasan niya ay naging parang violet siya. Pero yung in-apply na natin sa buhok natin ay parang hindi naman siya talaga kumulay talaga yung buhok natin. Pero may kaunti namang nakita natin. Base lang naman dyan sa video na pinakita ko dyan sa screen. So, yun yung resulta na ginawa namin sa pagkukulay ng aming mga buhok. So, sana ay nagustuhan nyo po ang aming video ngayon. Then, kung interesado ka na gawin mo rin ang pagkukulay na ito, DIY paper, gamit lamang ang kulay blue at saka pink na pinaghalo. So, it's up to yung mga kamimengs kung ano yung gusto nyong kulay na gamitin. So, subukan nyo na mga kamimengs. So, thank you for watching mga kamimengs and I love you all and God bless. Bye!